mga rad nila, ang daming mga rad. Ang ganda. Ganda oh. Bilhin natin to. Ganda naman nila. Punta tayo dito. Pag bibili ka ng fishing accessories, marami rito. Oh Ben, shout out. Shout out Saint. Ha? Shout out. Victor Lobo. Alberto Lobo natutulog. Oh. Tutulog. Napagod maghatak ng kable kanina. Asaman? Oo. May kamahalan nga lang siya. So okay. Sayang. Ito mga rad nila. Ang daming mga rad. Ang ganda. Kaso isa lang yung kaya kong bilhin. Hindi ko... Meron ding reel. Ito lang ko sir. Dito lang muna. Ito lang kagaya ko eh. Unti-unti. Sunod na lang iba. Ito. May reel din sila dito. Ano gusto nyo? Kaso may reel na ako. Ano? Reel. Fishing. Ganda oh. Vin, meron pala dito oh. Pang ano ng ano? Mahuli. No? Ang hukod. Moro, araw pa rin ha. Iba na. Ang ganda ng ahoy. Abot pila price nila. Wala. Mahal eh. Kapisto kasi ito eh. 300 bang sa amin. Tira, 300? Nindot ta? Ha? Nindot ta? Pili na. Natay pang kuhan dito, sulisugi. Makakanto kitang dadakap kita yung sulisugi na ito kuhan. Puro halaba, luyo. Ganang gulay, ang ganda rin presyo. Ano, magkano? 250? Parang ultralight. 250? 900. Dollar ah. Pero, ay, doon lang tayo sa mga kaya natin. Maganda. Oh, ano kayong huli niyan? Dito kami ngayon sa Prohok, mamimili ng rod. Bili kami. Sana makahuli. Dito kami sa Prohok Store, Taguig. Biane Road. Kasama namin si Vincent, shout out. Vincent Perinas. Marawan, magbagtak sa lamok. Uy! Sige sa dagat. Pagkano Ben? 8,000? Ito kasi nakapili ka Sen? Mga ito sa buhol Sen, mga ito sa buhol. Mga ito Sen, mga nagatagkan. Tilapia rito, daghan kayo. Ito rin maganda pa naman Yan na. Pero dalawa lang yung nabili ko, mahal. Hindi kaya ng pera. 3,000 lang budget. Pangkalahatan na. Shout out sa inyo. Tahimik dito kami na customer. Pasira na kasi. Siwian nata. Shout out dan TV kita sa dagat. Sa dagat. Ano sa nakabili ka na rin? Ha? Meron na? Meron na tayo. Mahal yan, hindi ko kaya. Hindi na kailangan yan. Kailangan natin yung Kailangan natin yung hindi talaga. Maraming mga yun sa Pati yung pangalan ng Ito maganda.
siya, okay. Pero may kamahalan nga lang. Normal lang. Nandun na. Tagig Bayani Road, katabi ng Mercury Drug. Tuhok. Shoutout din. Shoutout sa mga uyab nga kay uyab. Dagat, pag-asa. Dito kayo sa dagat. Sir, shout out sir. Mga Talubisayan. Asa na pinagkakaya sila? Magul. Asa na pinagkakaya? Talubisayanes. Nakikita dito, kumusta sila? Si amigo ni mo, kamiguhan. Bongkon. Michael. Oh, ayun, nakabili na kami ng rod. Pura na to, 22 kilos. O 30. 30 kilos. Kaya na sulisugin eh. Makakakuha natin yung silusugin eh. Duhit puro. Sir, shout out sir. Huwag kami shout out ka. Dan Quick TV. So, fishing na ngayon. Wala nang site. Oh, nakabili kayo? Okay kaya, okay. Okay. Ay, ano nabili mo sir? Rad? Rad. Yung sa'yo? Bait at saka ano? No, good. Mapait. Tayo, Bayani Road. Dito ko bumili. Ano? Pok Pro. Outdoor fishing tank. Tayo. So, harap ng military supply. Ito lang Honda. Bayani Road. Katabi ng Mercury. Oh, ayan. Ito ay bumili ng Pok Pro. Outdoor. Shout out boy. Shout out. Laro ko ba ng email? Yan, uwi na kami. Uwi na. Nakakuha na kami. Nakabili na kami ng ano. Rad. Uwi na kami. Uwi na. Balik. Lakad. Salamat sa Pro. Ito, salamat sa Pro. Dito kami daan to. C5 papuntang ano, Gutan. Uwi na. Tara! Kaya tayo. Lakad lang tayo. Ayun, bye-bye. Kita tayo sa dagat. Love you.